lang boss. Sige boss, thank you. Adilaan. Kung kita dismasa tidak, kini lebih bungai.
may tayo din mga nagkakaroon. Isip ko na naman. Hindi ko na ako mabot ng time na to. O diba? Hindi ka magkakaroon manood. Sino lang pwede manood? Ha? Ginagawa ka lang. Meron simentado. Meron kami akyat. Hindi pa simentado. Kaya bumalik ako. Para mag-distract ako doon. Yung pagkabiyate kahit matandagyo Get on it. Get on it. Ibigas ha? Tapos kung mo tayo ito ito tayo ito dito hindi naman kita ikirot may mga trito-trito nga doon dito may ikirot hindi kita kapag sa ito Paano kita siya natin? Paano kita siya natin? Magkasipal ba? Hindi. Ito may parang kalabas.
Punta ka na. Ano yung ganyan lupan?